Para naman sa ating police report, tuluyan ng naaresto ng mga operatiba ng Bani Police Station ang itinuturing na top 6 municipal most wanted person sa bayan ng Bani, Pangasinan, ayon sa ulat ng Pangasinan Police Provincial Office. Kinilala ang suspect na isang 26 anyos na lalaki at residente ng Bani. Naaresto ito sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong robbery. Ang kanyang piyansa ay itinakda sa halagang 100,000 pesos. Samantala, pinagtitibay na ng Pangasinan PPO ang mga operasyon sa paghahanap sa mga wanted person sa buong lalawigan. Nanawagan naman ang Pangasinan PNP sa publiko na patuloy na makipagtulungan sa mga otoridad at magbigay ng kapani-paniwalang impormasyon na makatutulong sa pag-aresto sa mga wanted person at sa pagpapanatili ng mapayapang lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News. IFM News.